madi ka mang manti marunggay. Sinay, gagaw ka ti marunggay na nagdadakkel magdamayan pi kasi ti marunggay. Dapay tangkay na mait. Kamo ka, hindi sumitan. Maday. Ang kamakipangpangan, ano na pili ka. Wala, hindi ka rin nadyaso ko. Kaya wala pa kami doon ah. Kaya mo kanina atong. Sige, Hindi mga ilat ha. Mga lagar day aso man kaya ba ako? Gartanik kadinam. Ulit man yung bagam, kaya mo nga. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Tuloy dagyayin na eh. Nagimos si pinangandan. Di na pa agawis. Sa dala kalding. Oh, yung kakamtaw. Dagi doan eh. Nagimos si pinanganda. Slawang makitkida ng tao dito eh. Kaya mo, papanin tayo suda. Badi nga tagababayin mait. Badi ta namat inawis. Apay, uram na piwi awisin da ka. Ang kulturupam, maging gamitan. Sika ang napuskultiro pam. Siyak maday. Na, nang tilmutil mong galangtan, gang mabisinang ka. Urahin ta nga malpasuda ah. O damat matinda siguro ta. Nagdakil day kaldiraw. Saw, bagpay ano da mabatay. Durbag da kita sa sarinulaw. At dati tiwala kanya na kita. Sika lang tiawan. Tsaka nasarsari mulyo ka pa eh. Bahala ka din maday, siya mapanak. Takan. Kisa ba nagdayain? Nagpuskol talaga tirupa na. Lumis kang kanandik ng tuwa. Baak. Dres, mabalingag para man kayo man. Tikan ka ninyo. Unay mo ta, nagpigsa ko ito pinagangaw yun. Tapay kayo pa kita enjoy na di kayo pa agawis. Apay siyak na gawais. Hindi mo siyak nagpagpakan. At ano eh, tipagbagan nyo. Go, tum ka no. Ang ganyan. Natipag ko amo ni, supay mong nawak manatan ni. Thank you. Papay, nagbadis pinagkitang kilibing taong. Tatay, o suna, aging mamatay. Tata, sunapin mo nagkaaw. Yung isa ba dagat nga duwan. Malamot lang, pagapaan nyo pa. Kaya si Kabentong, puro noodles ito gagawin. Madi ka mang manti marunggay. Sinay, gagaw ka ti marunggay na nagdadakkel magdamayan pi kasi ti marunggay. Sino ti? Hey! Dapay tangkay na mait. Nagreklamo ka, hindi sumitan. Maday. Ang kamakipangpangan, ano na pili ka. Arekta di sustansya nata, yung buko kay kabil ng Andres. Ikaw mga tigulay ko, so awan karga na ta utak Hindi mo. mas gayam. Ikaw kan ang Isa napakalami din. Ika, ganay. Kasi atin mit anay may bilbiling. Lasa naman nga, Bisa na nagin. mawanan ni kinakadupay ata na eh. Punmun yung mga malukong yung siga mo, pilyam mo. Kaya tinay, kalalakatur marunggay ni. Luwadan nyo. Malpas kayo mga antas, kayo ginaw. Di ba kayo? Pinakaw na ginaw. Ang tinay dim say, naudingan nagpakastoy. Mga kapay lang, di ka pinalpas. Ano yun? Kumay amaw. Tinapay kabil mo ta. Ay, iyata ako mo ito, may abay-abay mo. Sa ibig ka talaga. Nasakit ano ang hipon mo. Doon mo yatan. Suga ko mo. Ano namin natin yan? Oh, nakakilata ka din. Oh, pasalamat kayo mo din kanya na eh. Ay, thank you kay Baak. Salamat eh, kwa. Makaming baak. Hindi ma. Hindi mas oh. Wala na nga makan kay, nahimatwit ang aming kanyayo, matangtangyan niyo. Maka na yun. Ang kalakapin eh, marunggay mo. Bawasan nyo pa lang bago kayo matagalan na pumunok pala sa mangkuyo. Atoy, mading pinag-ibo sa kan ka na, agaw ka manain. Kayo, sarimulong kayo mo talaga. Gusto nyo pa eh, bawasan nyo ba't anay na lupya sa mangkuyo. Ta kayo gaumanam. Hindi masanay sa baw na. Sige natin ah. Nagreklamo Kumaw? pa kilin eh.
Talaga mo. Sili kan suka ko mo yan. Pagpay masaya. Hindi masay. Boy, alam ka na sili ng suka. Mapayimas ka nung. Kita-kita gid ko ito sila. Babaunda ka pa eh. Awan, panimot nga sa batirat to inay. Mga kailat ka di, apo. Ako doon mapampansin niyo. Sakto pa yung muna nga sa mambot siya. Sakto pa yung sapol di ko. Suka ka da sila eh. Di kayo kasama sampo yung pailaan. Ganun, bro, soft drinks, lamon. Nama. Kanya kataw eh. Ay, kinamya. Paranod ka magdarod ah. Kamu man na Andres, hindi ko na eh. Gapo. Pinawat ko lang kanya natin eh. Makabola natin yung akukoy. Di pa nga di pa yung expert nga tatama ito. Kaya expire mo, di mabisin mo. Sa bagay ah. O, gibati kayo pa yung angay. Wala natin ko ah, sabaw. Wala, hindi ka rin nadyaso ko. Di pa nang jasam? Kanya natin kami din ah. Kanya mo kami jasam. Subli Hindi mga matan. kailat ta. Suatan, kanan kanutaso na na eh. Sunod natin. O siya karudo ni nagkuwag pa ngayon, pangkulat na jaso karudo eh. Kung kanos kam. Natural, hindi pang panganak lang, alang magsarimulyo nga. Siyempre, para kanya na jaso na, baga na, awan kanan na eh. Magmangan lagar day aso mang kaya ba ako? Gartanik kadinam. Inaw. Ulit man yung bagam, kaya mo nga. Madimbaga na nay. Balay joke lang nga dahil. Joke lang. Joke? Joke mo dyan, may kijujok. Hindi man nagits na, Brad. Kaya mo, duyo kang tacham now. Hindi mo tawa, hindi mo tawa ng sakit ma ito. Magmanganak na yun eh. Tugid nga. Aramitin ng asaw? Ha? Aramitin ng asaw? Joke lang karda yung manong kanta. Giyakap pulong ka kinay ko ah. Kinimanang. Gay. Pada, tumulitin na dyan. Aramitin ng asaw. Sigat katakatawa ka may. Mujay. Nagbasto siya, naguping lulukon na ka. Bagana to yun, nagadoy bagana. Ah, istunan, kalang taso atan. Basta sa ating ubingin, ipagpakada ni. Inawat ko kanyang jikok. Paramod ka mo tama ito. Hindi say, namon, gamamon. Kaya, balak soft drinks. Thank you ah. Nakawal sa din. Gagi. Ito, nakagulgulo kayo ito mga may. Ha, reklamo ka. Kakagulgulo to. Hindi ka pa'y dumawat. Ipagpakada Manganak. na. Pwede nga langanan mo. Makangot ka? Baka Badi, ano ah. makangot ka? Naisama Pati ito. yung Ayong ka. Kumaka lang yung tuktok ka. from ta kanan. Pakpakalan ba Ayong ka na nakitigdag. Nawar Barangay. mga bentong, si kakaubingan. Do sino daw di nga nanganan so naginawa mo ito. Kamu ni soft drinks. Iduwa kayo, tanawan ti Rinay. Tulungan tam. Apartak. Gira bugtulungan tan. Sa bomba. Malpas kayo mga kapanan nyo manahin. Palpa kami pa ma ito. Palpa kayo pala eh. Hindi nyo pala ukasaratan eh, tamalpasa eh. Pakante aso ata, matin pagpakilaman. Malam ka na pagpakalaman ka na kano ay aso. Ay aso kanin na kano ah. Inaw tawag rin ito. Okay, ngayon. Ay, hindi ka matan na eh. Ta baso kong picture. Ano yung baso? Takam. Dimsay. Makataktak kiyak mo ting. Si kalabahala to yan. Takam. Boy, yung baglaga din sumampot na galiduwa. Ha? Naman dito sumampot gajay, siyak ko man nagugas.